Doc Reggie. At nandito na naman tayo. Ano na naman? Bek, nasan tayo? When in Palawan, tip muna. When in Palawan, huwag kayong pupunta kung may bagyo. Anyway, okay. So, ang pag-uusapan natin ngayon is paano magpa-schedule, no, properly. So, subukan natin pag-usapan yung paano yung process sa akin. I don't know sa other surgeons, pero siguro may konting similarities. Pero ganito sa akin. Okay? So, first, finalize nyo muna. Finalize nyo muna yung magiging procedure ninyo. Kasi, paano tayo mag-schedule, di ba? Hindi natin alam. So, kahit hindi yung pinaka-specifics, no? Hindi yung pinaka-specifics na gano'ng kataas, gano'ng katangos, gano'n. First, dapat alam natin ang gagawin. Anong implant yung gagamitin natin. Tapos, anong klaseng type ng rhinoplasty. Kasi, marami tayong type ng rhinoplasty. Hindi pwedeng tatanong lang kayo, how much rhinoplasty? HM. Doc, magkano rhinoplasty? Yes! Hindi pwedeng ganun kasi, no? Maraming type para sa gagawin natin sa ilong. Okay? So, pwede kong i-run down dito ngayon, no, ng mabilis, no? So, pwede mga implant type na rhinoplasty. Ibig sabihin, pwedeng gumamit ng silicone, pwedeng gumamit ng Gore-Tex. Ang silicone natin, maraming type din yan. Okay, may US grade, merong mga hybrid, swan. Kailangan malaman muna natin kung ano yan. Tapos, si Gore-Tex, kasama na talaga dyan yung halarplasty, tsaka tiplasty. Tapos, pwede rin yung rib cartilage rhinoplasty, di ba? May mga videos na tayo dyan para mas maintindihan ninyo. Ngayon, pwede naman na no implant rhinoplasty tayo kung gusto ninyo. Pero dapat yung ilong pwede rin. Hindi natin pwedeng pilitin kung yung ilong talaga is mataba. Okay, mataba, bulbous. Tapos sobrang lapad. Maiksi yung columella, short. Or may video na rin ako noon kung revision case. Hindi tayo pwedeng mag no implant rhinoplasty. Bakit? Kasi wala tayong material para suportahan yung ilong, no? Okay, sige, magno-no implant dun sa mababa yung columella, masyadong malaki. Hihilain lang ulit ng ilong yan. Mahihirapan lang yung ilong ninyo. Pangit ang kalalabasan. Ngayon, kung pinilit ninyo, pwedeng maging sarat lalo yung ilong, bumagsak, or pwede mag-Pinocchio nose. No? Ay! Meron na naman. Look at Cara, guys! Enjoy na enjoy dito ngayon. Yan. Okay. So, ngayon, meron na napili. Kunyari, Doc, gusto ko Gore-Tex kasi yun yung advice sa akin ng evaluation. Di ba? Paano kayo magpapa-evaluate? Magsisend kayo ng pictures sa page, clinic page. Ngayon, sa clinic page, kung natatagalan mag-reply yung mga admins, kasi busy din ako niyan. Ganun yun. No? Gusto ko kasi, nakamonitor ako sa page, kung sakaling naka-on din yung mga admins. No? Kasi baka kung ano-ano ang sagutin nila. Diba? Ngayon, kung busy ako, antay na lang. Okay? Kayo masyado excited. No? Okay. Sige, na-evaluate na kayo. Okay? So, kunyari, Gore-Tex. Yun. Okay yan. No implant. Ayan. Bibigyan na kayo ng process ng mga admins kung anong gagawin. Paano magpa-reserve? So, magpapa-reserve na kayo ng date. So, bibigyan na kayo ng process. Babasahin nyo lahat ng sinisend at iintindihin. Okay? Pero, ganito yon. Pipili na kayo ng date ng schedule ninyo na available. No? Nasasabihin ng mga admins kung kailan yung next available. So, sabihin nyo yun kung pwede. Okay? Now, if nakapili na kayo ng date, sabihin nyo sa admin. Now, you need to do your reservation. Kailangan nyo mag-reserve para sa Kailangan nyo mag-reserve para sa date na mapili ninyo.
Okay? So, kunyari, ang next date is ganito, ganyan. September o November, ganyan. To reserve your date, para hindi na maunahan, kailangan mag-send kayo ng down payment. Sa akin, ewan ko sa ibang doctor, sa akin, reservation down payment is 50%. Right? 50% yon. Prefer ko bank transfer, GCash, or Paymaya. Kasi yun yung mga zero transaction fees. Kung credit card o PayPal, pwede rin naman. Pwede yun. Or I think pwedeng debit through online. Pero, take note, merong additional 6% doon. Kasi may transaction fee. Sa kanila yon, hindi yun sa akin. Okay? Kaya nga prefer ko bank transfer, GCash, Paymaya kasi 0 or siguro mga 15 pesos lang yun yung transaction. Okay, ngayon naka-reserve ka na. So, may date ka na, bibigyan ka ng instruction ng mga admins na mag-relax ka na lang muna at antayin mo yung rating na date ng schedule mo. Siguro, let's say mga 1 week or kung hindi ako busy, 2 weeks before, magcha-chat na ako sa'yo. Magsisend ako ng chat sa'yo. Tapos doon ko na isi-send yung lab request and your... Hey! I'll give a shout out. Kita nyo yun? Well, meron siyempre mga sociable yung mga tao dito. Ba? Okay. Now, nawala ako. Kung hindi busy, mga 2 weeks siguro magsisend na ako ng chat. Okay? Pero kung busy, magsisend ako sa inyo mga 1 week before na para mabigay ko yung full attention sa inyo. Okay? So 1 week before or 2 weeks before, magsisend na ako ng chat kasi isisend ko na yung lab request sa inyo. Okay? Now, kung may lab request na kayo, pati yung mga prescription, sundan nyo lang yung i-chat ko. Okay? Madali lang naman sundan no? Kayo pipili kung saang labs nyo ipapagawa, tapos kung saan pharmacy o drugstore kayo bibili ng mga gamot, okay? Kaya wala akong all-in na price. Bakit? Kasi hindi ko nga alam saan kayong lab magpapagawa. Wala akong lab, wala akong pharmacy, okay? So, kayo nang bahala, tipirin yun kung gusto nyo, tipirin nyo yung sarili nyo, or doon kayo sa branded, which is recommended. Mas maganda talaga yung effect pag branded. Okay? Ngayon, may labs na kayo. Tapos meron na kayong mga gamot. Okay? The night before, huwag na kayong magpupuyat. Huwag na kayong magpupuyat. Tapos sa morning, pwede kumain. Hindi kailangan mag-fast. Kasi usually, local anesthesia lang tayo. Aray ko, yung alam. Yung alo. Okay. Yon, local anesthesia usually. Pero kung hindi local anesthesia, sedated, kailangan ng fasting yon. Ina-advise ko naman kayo, no? Kachat nyo na nga ako mga 1 week before. Okay? Now, di ba? Merong beach car dito. Yeah! By the way, pag na-schedule na kayo, nagsisend yung mga page admins ng mga recommended na ititigil, okay? Mga need nyong stop, saka yung mga pwede lang, no? Mga coffee, siyempre smoking and alak, bawal na yan, no? Alagaan nyo naman yung sarili nyo, no? Magsusurgery kayo. It will help dun sa success ng rhinoplasty ninyo. So sa gabi, mag-relax na kayo, wag na kayo magpupuyat. Tapos sa morning, have breakfast. Kung local anesthesia lang, pero kung sedation, may other instructions na sinisend. Okay? Umihin pa yung anak. Pabira. Ayan, lumipat na ako. Okay. So, kung local anesthesia lang naman, then we don't need to fast. Okay? Kain kayo ng breakfast. Nice breakfast. No? Yung something hearty. Diba? Tapos, kung sakaling na-schedule kayo mga malapit sa lunchtime, edi have an early light lunch. Okay? Or kung hindi, dala kayo ng snack lang, no? Para may makain kayo bago tayo mag-start. Pwede kumain sa akin. Okay?
Ewan ko lang sa ibang surgeon, sa ibang clinic, pero sa akin, pwede kumain. Huwag lang bandehado, no? Baka mag-mukbang pa kayo o mag-buffet, pagkatapos na lang. Okay, so ganun sa akin, Gagay. Madali lang naman sundan yun, di ba? Para walang masyadong tanong, well-informed yung mga Gagay's family, di ba? Para mas masaya yung ating procedure, mas masaya yung ating surgery. Okay? So, yung aftercare, gawan na lang natin ng ibang video. Hanggang doon lang muna, okay? Mag-enjoy muna ako. Antay-antay doon sa clinic page, mag-reply yung mga admins, no? Ino-on ko lang sila pag nandyan din ako. Okay, naka-monitor. Okay? Wag kayong papascam sa mga iba, hindi ako nag-chat. Huwag kayong maniniwala muna pag may nag-chat. Make sure yung link ng clinic page nanggaling dun sa mga YouTube videos ko. Nandun yung mga link. Paano ako makontak? Ayan na yung sagot. Tapos, eto, popost ko dito yung yung mga links, okay? Para hindi kayo magkamali. Para sure kayo na sa clinic page kayo nagtatransact. Yan lang naman. Lagi kayo safe at lagi kayong kinis. Ganda. Peace. Love you.